Okay, good morning mga sir. Ito na po ang ating pang everyday meron tayong repair ha. Ito po ang ating pang 8 pang 7 9 Aerox Mags converted to click field conversion repair. Ito po pang 9. Okay, tingnan po natin. Yan. Yan, ito pong mga ginamit dyan. Ayan, oh. Iba naman po ang gumawa nito. Baguhan lang siguro yan. Lalaki po ng spacer, oh. Hindi pa sumakto sa butas ng ano. Ang laki. Ang ginamit niya yan. Kasi ito, tubo. Ginamit rito, tubo mga kaibigan. Yan. Okay. Kaya yung pagkabit na ito kanina, tapingi po to. Dito po banda to. Andito po banda yung swing arm. Yan po, nagkalawang na rin tong ano dahil ginamit tong tubo eh. Dito sa airbox, tinanggal na rin natin yung spacer dyan. Ito yung nakalagay. Okay na yan. Ngayon, minamachine na lang po natin yung likod na gulong para may sentro. Kasi wala po sa sentro to kanina. Nandun po banda yung gulong nito. Talagang sablay po ang pagkakagawa. Dito po sa tire hugger, di po siya tumama. Medyo nandito po siya pag ganun po. Kaya yan, tinanggal din yung tornilyo rito ng tire hugger. Yan, kasi pwersado siya eh. Nakabanat po itong tire hugger papunta ron. Dahil itong air filter, may spacer na malaki papunta ron. Okay. Yan po. Hindi ko alam kung saan po gawa to. Baguhan lang daw, sabi ni sir. Yan. Yan Yan, may ganun pa Yan Yan, dito ang nipis pa ng ano niya. Ang nipis masyado ng ginamit niyang plancha. Delikado to. Hindi po pwedeng ganito kanipis kasi preno po to. Para hawakan yung preno ng ganito kanipis ay delikado. Yung gawa sa unahan. Same time yung pong gawa sa unahan. Gano'n na naman. Kaya sa iba, wala na pong bushing. Walang spacer. Ayan Rekta na sa bearing. Itong shock. Kabilaan. Ganun po ginawa. Ayan rekta po sa bearing. Nakaiba rin yung gawa nito. Ayan, nakadikit agad yung shock sa bearing. Nakadikit agad. Okay. Yan po. Yan. Ang layo po ng gawa. Siguradong ano lang to, beginner. Yan. Malayo po yung pagkakagawa ng supply po. Ginamit po ito rin yung mga local. Hindi po bandi. Ayan po. Ordinary bolt lang. Okay yan. And same time may mga spacer din siyang gawa ganyan. Okay. Sa ito sir? Masabihin ko saan Sa tropa ko lang po. Ano ba? Ayun, okay kaya pala. Okay, sige. Although ito po beginners, di naman po masama at mag-umpisa kung sakaling sablay. Maayos din yan, matututunan din balang araw na maayos. Pero ito po ay malaki po ang baguhan talaga. Sa mga spacer pa lang na ginamit niya, ang luluwag ng butas. Ang luluwag ng butas, may papel? May papel pa, yun, may nakasapi pa. Eto, may nakasapi pang papel. Yan, ito mga ginamit, tubo. Beginners talaga. Delikado po yun kasi po pag tumatakbo po yan, nayuyupi po yan, maliliit na yan. At didisgrasya po ang motor. Yan po ayusin na lang po natin yan. Ayan, at gumawa na po kami ng original na spacer. Wala na kasi original lahat ni sir. Kinopya namin, gagawa namin siya ng original para kung gusto niyong ibalik anytime sa stock pwede. At yung original na rin, yun din ang gagamitin namin dun sa conversion namin. Okay. Yan. Hindi po kami gumagamit ng additional na mga ganyan. Okay. Ito po ang convert po nito ay baguhan. Hindi po, wala pong kaugnayan sa mga nagko-convert na kilala nyo baguhan po to at nakakatuwa naman kahit pa paano nagtatry siya. Gusto niya rin siyempre kahit pa paano matutunan at kumita. Pero improve pa konti. Marami pang improvement. Kailangan pa talaga. Okay. Ayusin na lang natin to para maging okay naman tong motor ni sir. Kasi tabingi po mag-set to sa likod nandito Tulak na tulak dun. Tabingi talaga.
Yan maya, sa sentro na yan. Balik sa dati, original. May kabig. Oo, kasi nandun kasi. Nandun kasi yung gulong mo. Kaya may kabig. Ngayon, pag simentro na yan, sentro na lahat yan. Okay, yan po. Okay, mamaya po, hintayin po natin, ha. Okay, ito na po. Check po natin, ha. Mga sir. Haba. Haba pa. Yan po. Conversion na isa po. Teka lang, ha. Sandali na, sir, ha. Hindi naman to. Pero ano ko lang to eh. Yan po, okay na po itong ano. Sandali lang, sir, bigyan mo kong 20 minutes. Okay, ito po yung conversion failed. Okay na po siya. Ang tabingi po na ito ngayon ay talaga itong tapalodo niya. Yan. Ito po. At chinek na rin po namin yan kanina sa chassis ng motor ay sa stock na mags. Talagang yan po yung sentro niya. Ayan, ito nyo ngayon, sentro na siya. Tsaka makikita mo naman dito yan sa tire hugger. Ito po sentro niya na yan. Ayan, nasa gitna po yung tire hugger. Oh. Ayan, gitna po ng tire hugger. Ito, gitna po yan ng gulong. Yan po ang sentro yan. Tsaka ang ganda dyan, wala na po yung mga rikitik-itik in the blue black sheep, mga spacer. Tsaka ito po, yan, nakalabas na po yung bolt ni sir. Safe na po to kahit ihataw-hataw niya to. Hindi na po versado itong tambucho na nakatagilid kaninang paganon po yung tambucho, nakatagilid po yung paganon. Okay? Yung tambucho po medyo nakaganon kasi po versado nga ron sa mga washer na nilagay po dyan. Ito po yung mga washer na yan. Oh. Hindi na naubos tong walang kamatayan na bearing na to. Halos lahat sila gumagamit nitong bearing na to. Saan ba nakukuha to? Ipasara na natin to para wala nang problema. Ano natin yan? Paban natin tong bearing na to. Ito naging dahilan kung ba't nakakagawa ng palpak tong mga to eh. Yan. Saan ba nalapulo to? Itong style na to. Okay, ganito po yung istorya ng pag-convert. Matagal na po yung conversion. Meron daw po nag-convert, sabi sa akin, sa una kong post dati. Yung conversion daw po ay 2017 o 2016 pa. Okay. Ngayon, nag-comment po itong tao na to sa live ko, sa pinost ko. Sabi niya, ang dami na rin pala nakagaya ng ginawa kong conversion. Taga ano po to, San Miguel, Bulacan. Sabi niya, ang dami na rin nakagaya ng conversion niya. Laganap na raw at napapakinabangan. Hindi ko po masagot, gusto ko sana sagutin. Ang conversion nyo po iba. Ang conversion, ayan, yung mga palpak na punong-puno ng spacer. Okay. Okay, ulitin ko, conversion po namin. Wala kaming nilagay, oh. Isa lang yung spacer sa gitna, kailangan talaga para gumentro yung gulong. Pero wala kami nilagay na isang damukan na kung ano-ano. Mga ganyan po. Wala po, oh. Tsaka titignan nyo yung gulong. Tsaka yung tapalodo, sentro lahat. Airbag, sentro. Oh. Simple lang naman, di ba? Wala dapat galawin sa motor. Kailangan ang galawin mo ang mag-adjust itong mags. Kaya nga mags conversion eh. Ba't naging ginalaw mo yung parts ng motor? De motor conversion na yan, hindi na mags conversion yan. Yan ah, sentro yan ah. Yan, ito na may taragger, oh, sir. Ah. Sinibi mo rin sa video. Nakita rito yan, sentro yan. Yan oh. Kung dito mo tingnan, no? Yan. Ah, may taragger, oh. Oh, nasa gitna, di ba? Oh, ito yung tabingi. Okay, yan po. Okay, yan po, FL conversion, ha? Oh, ito. Sa unahan, okay naman po yan. Wala naman masabi, nasa gitna naman yung gawa ng tao. Kasi, pwede dukot-dukutin yan talaga eh. Yung sa likod talaga sila sumasablay lahat eh. Talagang, ewan ko. Kasi hindi sila nagmamasin ng mags. Kami po, minamasin lahat. Kaya, yun yung binabayaran dun. Para isang maayos sa trabaho. At wala na pong mga extension. At kung anong-anong nilalagay na dagdag. Kasi po, ito po nakasalalay po rito yung kaligtasan ng tao. Ngayon po, yung design po ng motor ay ganun. Bakit natin babaguhin ang tornilyuhan at ang mga lagayan ng swing arm? Lalagyan natin ng mga spacer. Lalayo yan. Madidelikado po, mawala po sa balance. Itong katulad ng isar kanina, ito pong gulong na to, sa totoo lang, nandito po yan. Nandito po banda rito yan. Kanina, sobra rito yan. Kaya naramdaman niya, mabigat. Ayan, sentro niyan, sir. Tabingi lang yung tapalodo mo eh. Oh, mabigat ang pakiramdam ni sir pagdating sa kanan. Paano? Nandito yung gulong. So mabigat yung kanan, humahapa yung motor. Paano kung tumatakbo ka mabilis at may likuan biglang kailangan lumiko? Pipitikin ka, pitik ka. Pag pumiti ka, di mo makahandle, magsesemplang ka, disgrasya ka. Okay? Yan po ah. Kaya sana po, dun sa nagko-convert, mga nagko-convert, aralin nyo po mabuti. Okay, kung hindi naman kaya, hanggang doon na lang, ganun lang. Singilin nyo kalahati lang. Kasi yung trabaho nyo kalahati lang, unahan lang. Okay? Kami na bahala tumapos sa amin yung kalahati ha. Ang laki na singil nyo eh. Okay, ganun lang para hindi lang busa Hindi ako nag-ano kasi sabi nung nag-comment ditong isa. Ayaw mo pa nun sir, dapat matuwa ka.
palpak sila kasi kumikita ka, inire-repair. Hindi yon. Di sana kung nanahimik na lang sana ako kasi kumikita naman ako sa Ang gusto ko maayos. Gusto ko kahit papaano, maganda naman yung gawa ng yung hindi pupunta rito customer, problema nila yun dun eh. Nagiging problema ko yung problema nila, di ba? Kumbaga, sila may atraso, sir. Ako nagkakaroon tuloy ng atraso, ako nag-aabsuelto. Parang ganun eh. Dapat sila managot, di ba? Pero okay lang yan. Sige po. Wala na mag-bash yung magbabas dyan na kung sa ibang panig o sa atin man. Pero kung sinasabi ko lang, maayos sa trabaho lang kasi tayo binabayaran ng maayos ng mga customer. So bigyan natin ng maayos at magandang trabaho. Hindi yung trabahong makatira lang o makagawa lang, makita lang na maganda. Ang kailangan natin quality tsaka ganda pinagsama. Okay po. Yan. Ito na po ha. Okay, ito po. Ayan po. Okay, ito i-bell group pa po ha. I-bell group. Pag na-bell group yan, okay, testing ni sir yan. Papadrive test ko sa kanya para makita niya pagkakaiba. Ataw mo, tingnan mo kung may kabig pa sa kanan na sinasabi natin ha. Kasi nasa sentro na yan. Okay, itong bell group, mabili rin po sa amin to. Lahat na nagpa-bell group dito, talagang lumakas ang motor, promise. Wala po nag-complain. Kahit na comments, lahat po ng comments sa bell group na pinost ko, sir, nagpipicture pa sila, napakaganda ng takbo. Wala pong minsan isang nagbalasubas o nagsinungaling. Kasi wala naman dapat pagsinungalingan na walang nangyari, hindi gumanda takbo. Wala po. Okay na okay po. Yan. Okay mga sir. Alright. Ang problema, bakit natin mukha ni Idol? Yun. Taga saan kayo sir? Silang Cavite, sir. Oh, Silang Cavite. Yan, Ayan, ginawa po yan sa Cavite. Okay po ha. Yan, para malinaw po, wala na pong diskusyon at magbabas na naman po iba na gawa ni ganito, gawa ni ganon, gawa ni ganon. Wala na pong gawa-gawang ganon. Ang importante rito, maayos yung gawa, maayos natin, ha? Okay. Iyan po. Okay. Na, mga sir, ito pong inyong abang lingkod, nagsasabi sa inyo, don't forget to subscribe on my YouTube account. Ito po ang failure conversion, Aerox conversion to click number 8, part 8. Dapat to part 11 na to, hindi ko na na-video yung iba kasi nahack tong phone ko. So okay na po ngayon ha. Ito gagawin ko siyang part part 9. Part 9 to kasi yung 7 na dalawa eh. Nadalawa ngayon yung 7, part 8 na to. Part 9. This is part 9. So part 11 dapat na yan eh. Pero part 9, okay? Iba po nag-convert nito. Okay, once again, ito pong yabanil ko nagsasabi sa inyo, okay, mag-aral na mabuti ng buhay umigi. At kumain ng madami nang mapuno ang inidoro. Joke lang. Okay, babush.